Good evening, Madlang Noipi. Kumusta po kayo dyan? At ngayon naman po ay may bisita na naman ako sa bahay kasi gabi na at syempre naman na-attract sila sa ilaw, di ba? Kaya ito, brown praying mantis naman ito. Rarely seen na rin ito siya kasi kadalasan naman is yung green praying mantis. Kaya ito, brown praying mantis. Before, halos araw-araw ako makakita ng brown praying mantis. Pero ito ngayon is parang rare na rin siya. Pareho na rin siya sa black praying mantis na paminsan-minsan na lang natin makikita. Ngayon, commonly you see na lang is yung green praying mantis, yung kulay green na lang talaga yung makikita natin madalas sa damuhan. Kaya ito, brown praying mantis, sana mag-survive pa rin ito. Dadami pa.